na ang aming magiging sala. So, ito. Ayan. Itong room na to, ang magiging room sa baba ni Papa at ng pamangkin kong si Cedric. Ito siya. Maliit lang siya. As you can see, ganyan lang siya, oh. Kumadaanan dahil puno ng laban. Time! Madami-dami pa, Kuya Ronnie. You can do it. Pinili namin color ay, gray stone from Davis. Ano nga yun? Davis Mega Krill. Semi-gloss paint. Ayan. So, ang ating i-achieve na look ay Scandinavian. So, that's why medyo muted yung colors. Tapos, gagawin natin white yung wall, white curtains, and pati yung ating mga muebles ay dapat ganon ang color. Yan. Tapos, sa ating floor, ito, pakita ko sa inyo. Yan. Sa ating floor, ito ang aming pinili from Wilcon. Yan, si Tenzin Tile Ceramic Floor. At ito siya. I can't show you, wait lang. Okay, ito yung ating magiging tiles. Again, from Tenzin Tile Ceramic Floors. I hope you can see the details kasi, ayan. So, meron siya mga ganitong effect pero hindi siya super glossy. Sabi ni Kuya doon sa Wilcon, this is better daw kasi it will not be too slippery. Yan. So, 48 pesos something to per piece. At ang size niya, I have no idea kung anong size. Pero, basta ganyan siya kalaki. Ito, I'll show you. Yan. So, ito yung kamay ko for reference. Ayan. There we go. So, yan na ang gray stone. There. Yay! Looking good. Right, next angle. There we go. Yay! Hey! Update! So, we have already installed itong parang bricks na foam na nabili sa Divisoria. Ayan na siya. Looking good. Tapos, ayan na yung ating wall color. Hope you can see it. There we go. So, medyo malaki-laki pa yung kukulayan. Ay, against the light na ako. And then, next week, dito naman tayo sa kabilang room. We will change this into the same color. Tapos, doon din. And the tiles. Ito yung pa-tiles natin sample. Yan. Yay! So far, so good. Day 1. There we go! Update! Ayan. We have already painted the walls at ang ating tiles. Okay na. So nice. Gagroutan na lang yan. And then we're good. Tapos ito siya sa labas. Hindi pa tapos. Ayan. So far, so good. Update you soon.